Okay, good morning class. So, last meeting, binigay kong assignment sa inyo ito. And we're going to solve it right now. So, this is a continuation for ideal diodes. So, in this circuit, makikita ninyo na ito yung isang diode, no? At ito pa yung isa. Uh, yung B plus niya ay 15 volts. Tapos, ito yung ground niya, no? Kaya kung i-drawing mo yung equivalent circuit yan, ganito magiging itsura. So, ito yung tinatawag natin na case 1. So, dito sa case 1, na-assume natin na naka-forward bias pareho itong dalawang to. Kasi mula dito sa 15 volts, following the conventional method of current flow, papasok ang kuryente dito, mahahati sa dalawa. Diba? So, kung mapapansin nyo, ito yung anode, ito yung cathode, dito dadaan, no? Forward. Dito, mahahati rin sa dalawa, dito at dito. So, dadali din ang kuryente na ID2 dito na forward din, kaya magsasara to. Pagsasalubong sila ng ID1 at ID2, papalabas dito sa 10 kilo ohms. Tapos, yung I3 na galing dito na nahati, ay sasalubong niya, kaya yung I total ay lalabas dito. So, pwede natin isulat yung equivalent circuit niyan since na we're considering this as shorted na ganito. No? Ito ay napunta na rito. Para lang makuha natin yung total resistance at saka yung total current. So, binigay kong assignment yan pero sasolve natin ngayon. Ito yung case 1 na pinakikita natin. So, kinuha natin yung equivalent resistance nito na naging 10 over 3 kilo ohms. Yung equivalent resistance nito ay 10 over 3 kilo ohms din, no? Salisi lang kasi yung value. So, getting the total resistance, we get 20 over 3 kilo ohms with a total of 15 volts. Kaya ang lumabas ay 9 over 400 ampere or 2.3 milliampere. Okay? So, kung babalikan natin to, yung total current ay combination ng ID1 at saka ID2. ID1 at I2, which is also equal to ID2 at saka I3. Kasi lumabas siya uli rito na total, nahati rito sa dalawa. Ohms law lang yan. So, also 5 kilo ohms ID1, ito, is equal to 10 kilo ohms I2. Kaya yung ID1, makukuha mo na equal sa 2I2. Divide mo yung 5 kilo ohms sa 10 kilo ohms. And 10 kilo ohms ID2 dito is equal to 5 kilo ohms I3. So, ID2 is 1 half I3. So, yung equation 4, substitute mo sa equation 1. Yung ID1 na 2I2, pasok mo dito. Kaya magkakaroon ka ng parehong literal coefficient. No? Na pwede mo i-add yung combination ito. So, therefore, pag kinumbine mo to, which is ID1, 2I2, magkakaroon ka ng value na 3I2 para sa I. Ano ba nangyari dito? Kasi sabi, sa substitute mo, no? Sabi rito, ayun, 4 in 1. Yung 4, substitute mo sa 1. So, you have 3I2. Solve for I2. I2 is equals to the total current I divided by 3, or I2 is 9 over 4,000 ampere. 9 over 4,000 amperes divided by 3. We have I2 equals to 3 over 4,000 amperes.
No? Ito yung value ng I2 na nandito. So therefore, diode 1 current is equal to 2I2. Substitute mo lang yung value ng I2, makakakuha ka ng 3 over 2,000 amperes or negative 1.5 milliampere. Yan ang value ng ID1. Equals pala. Ito yan. So that is equal. So, ID2 is 1 half I3. So, I is equals to ID2 plus I3. No, yung value ng I is ID2 plus I3. Substitute mo yung value ng ID2, which is 1 half I3 dito. So, magkakaroon sila ng parehong literal coefficient sa I3, magiging 3 halves I3. So, 9 over 4,000 amperes, which is 3 halves I3, wherein I3 is 9 over 4,000 divided by 3 halves ampere. So, you have 3 over 2,000 ampere or 1.5 amperes. Therefore, ID2 is equals to 1 half of 3 over 2,000 amperes. So, magiging 3 over 4,000 amperes or 0.8 milliampere. Case 2. So, sa case 2, binaliktad, ano? Ito ngayon yung lumalabas na B+, negative na ngayon yung dating B+. No? Pinlip to. Tignan nyo to. Diba dating ganyan? Naka-ground to. Pinlip. Alam nyo naman ibig sabihin ng flip to, pinlip siya horizontally. So, pag pinlip mo siya horizontally, magiging ganito itsura. So, negative na ngayon yun nandito sa baba, no? Ang equivalent circuit niyan, class, ay ganito. Kasi, dadali yung kuryente dito, mahahati, no? Kasi shorted to. So, pagdating dito, mahahati uli, no? Kasi, naka-forward bias to. Kaya lang, pagdating dito, tignan nyo, naka-reverse to. Kaya ito ay hindi dadaluyan ng kuryente. Hindi daluyan ng kuryente theoretically. Pero pag dadaanin mo sa experiment yan, meron pa rin maliit na kuryente yan. Kasi we are still in an ideal diode eh. Pero kung actual diode to, magkakaroon ng 0.7 volts kung germanium at 0.3 yung silicon dito. Pero as of now, we are still in an ideal diode. Ina-assume natin siya na parang switch. Na kapag naka-reverse bias siya rito, bubukas. Ito naka-forward bias to kaya nakasara. Kaya ang magiging equivalent circuit ngayon yan, ito. So, ang kuryente dadaloy, pag ganyan, diretso dito. Wala na dito kasi nakabukas na. So, wala na rin yung resistance kasi ang silbi pa ng resistance, wala naman dadaloy na kuryente sa kanya. So, tignan natin ito. Since ID1 is equals to 0, I1 is equals to ID2. So, analyze natin. Since ID1 is equals to 0, I1 is equal to ID1 natin ito. I1 equals to ID2. Tignan natin. I1. Yung I1, ID2 rin. No? Kasi, hindi na makahati kuryente dito.
Kaya yung kuryenteng dumadaloy dito, imbis na ID2, since nawala na ito, papasok yung kuryente dito, makakati sa dalawa. Dito na didiretso. Sasalubungin ng I2. Kaya I1 at saka ID2 equal na. Kasi wala na nga itong ID2. At ang direksyon ng ID2 ngayon, lumalabas since na nakasara to, rekta na rin itong pagkakas. So, you have now dito, no? Calculating the total resistance. So, pag kinuha mo yung total resistance, no, nakaparallel to, nakaseries nito, lalabas na 40 over 3 kilo ohms siya. So, kunin mo yung total current na to. So, 15 volts divided by 40 over 3 kilo ohms. Ang sagot ay, the total current is 9 over 8 amperes. So, tignan nyo to, no? Yung voltage drop by Kirchhoff's voltage law. Ito yung VV1. Pwede ka mag-loop dito, lalagyan mo ng voltmeter to. Kasi, naka-assume na open eh. Pag nilagyan mo ng voltmeter to, syempre, pwede ka mag-loop dyan. Kaya, VV1, no, pag ganito, pag nag-loop ka dyan, VV1 minus 10 kilo ohms I3. VV1 minus 10 kilo ohms I3. Dito. So, 10 kilo ohms multiplied by 9 over 8 amperes. Since na yung I3 ay I1 na rin. Ito. Kasi pagsasama itong dalawang ito, yung pumasok dito, yun din yung lalabas dito. Dire-diretso na rito. So, 11.25 kilovolts yung malabas na BB1 mo rito. Yung sa solving mo. May mga sa experiment na tatanggalin mo yung value. Tapos may measuring mo ng bulong meter para makuha mo yung value na ito. So, by Kirchhoff's voltage law, BB1 minus 10 kilo ohms I3. Oh. Minus 5 kilo ohms ID1. Wala naman ito kaya wala namang kuryenteng dumadaloy na ID1. Kasi nga naka-open. Kaya assume siya 0. Kaya yung BB1 na lang ay minus 10 kilo ohms I3. Ito, no? Ito BB1 minus 10 kilo ohms I3. Kasi ito consider mo lang yung dinadaluyan ng kuryente. So, ito yung total resistance natin. Ito na equivalent circuit. But I is equals to I1 plus I2. No? Ito, I equals to I1 plus I2. So, also 10 kilo ohms I1 is equals to 5 kilo ohms I2. So, therefore, solving for I2, divide mo to, you have 2I1. I is equals to I1 plus 2I2. You have 3I1. So, I1 is equals to I over 3. No? Itong I1. Kasi, di-divide mo both sides ng 3. Kaya maging I over 3. So, I1 is I over 3 or 9 over 8 ampere divided by 3, which is equal to I1, 3 over 8 amperes.
So since I1 is equals to ID2 is equals to 1 over 8 amperes, or I1 is 125 milliampere and I3 is equals to I. So pag-aralan naman natin yung P-N junction parameters. Ano ba itong tinatawag natin na bulk resistance? No, na tinatawag natin na small letter R B sub B ng isang diode ay ito yung approximate resistance across the terminals of the diode when a forward voltage and current are applied across the diode. So, pag in-applyan mo pala ng voltahe ang isang diode, nagkakaroon siya ng tinatawag na forward voltage, no? At nagkakaroon din siya ng uh, resistance na kung tawagin natin ay bulk resistance na sumisimbolo na small letter R sub B. So, ang bulk resistance ay nagre-represent sa resistance ng P at saka N materials ng P-N junction ng diode. So, yung sum ng resistance value ng P at saka ng N type semiconductor material na kung saan yung diode ay yari sa kung saan yari ang diode, ano? Yun ang inaan niya. Dumidepende siya dun sa materials ng diode. Pero ang kadalasan ginagamit kasi sa semiconductors sa industry is either germanium or silicon. So, yung bulk resistance ng isang diode ay nakakalculate at any given time by Ohm's law. So, R sub B is change of voltage forward, no? Over the change of forward current. Or R sub B can be characterized as B sub F over B sub B over I sub F. So forward voltage minus the bulk voltage over the forward voltage. Binigay kong assignment sa inyo ito. No? So, solve for case 3 and case 4. Ito binigay kong assignment din sa inyo ito, tanda ko. So, ito yung given. Saglit lang ha. Okay, matuloy ko lang, no? So, ito yung case 3 tsaka case 4, no? Ng ano natin, ng susolve natin yung case 3 tsaka case 4. Tapos, ito yung sumunod na yung fairly balanced. So, yung pinasosolve din ito ng tatlong cases. So, if I will remember, assignment nito, di ba? Pinasosolve natin sa tatlong case. Tapos, ito yung dagdag, what are the P-N junction parameters? What is a bulk resistance? And nasagot ko na lahat to dun sa previous. Wait lang. So, diretso na tayo rito, no, na solve na natin yung junction resistance na tinatawag or R2. Ito yung maliit na diode signal resistance. Ito yung nire-refer din as the series resistance RS. Yung value niya ay nakadepende sa magnitude ng forward DC current niya. Kaya sinusulat siya as RJ, which is 25 millivolts divided by the forward current. For germanium, and pag sa silicon naman, 50 millivolts divided by the forward current
So, meron naman tayong tinatawag dito na dynamic resistance or AC resistance. Ito yung resistance na binibigay ng PN junction diode kapag ang AC voltage ay ina-apply mo. So, RAC is RB plus RJ. Next is yung forward voltage drop. Ito yung voltage drop across the diode kapag yung forward uh, kapag naka-forward conduction siya. So, ang silicon diode, ang forward voltage niya ay nakalagay na 0.6 volts. Pero, most likely, kinukonsider na natin siyang 0.7. Parang sa mga lumang libro ito, no? So, ang field forward resistance ay change voltage over change in current. So, yung voltage forward ng diode ay yung power dissipated over the forward DC current. So, ito yung graph niya. Oh. Hindi siya nakasagad dito. No? Dito siya. Tumataas pa siya. Itong slope na to, ito yung tinatawag natin na change in diode current. At itong adjacent side na to, ito yung change ng resistance niya. Kasi nandito yung resistance, nandito yung current. So let's continue. Meron tayong tinatawag na load line characteristic ng isang diode. So consider nyo itong circuit na ito. As you can see, naka-forward bias yan. So ibig sabihin, makakabuo tayo ng isang loop. So by Kirchhoff's voltage law, yung voltage source minus IDRL minus voltage drop ng diode. Okay? So, pwede natin isulat siya na voltage drop ng diode plus yung IDRL. Ito, voltage drop ng diode, inuna natin, plus IDRL. So, kapag zero yung voltage drop, yung voltage na drop ng diode, we can say that B is equals to 0 plus IDRL. Siniro mo to. So, we can solve now for the diode current, ito, which is the voltage in source minus RL, yung resistance natin. So, kapag 0 yung diode current, no, we can write that V is equals to the voltage of the diode plus, to consider mo 0 to. No? 0 yung current. Eh. Therefore, pag 0 ang current, yung voltage is equal to the forward diode voltage. Mag-i-equal ito sa ito. Kapag 0 yung RL. So, ibig sabihin, ano ibig sabihin nun? Naka-reverse bias ito at nakabukas to. So, kung nakabukas to, pag measure mo ito ng voltmeter, lalabas na ito at saka ito ay equal. So, magkakaroon siya ngayon ng tinatawag na quiescent point. Ito yun, no? Yung Q point na tinatawag. Kaya, umaakyat yung graph o yung slope ng pagganito, no? Ito yung diode characteristic, ito yung Q point. Ito yung tinatawag natin na load line. Yung opposite slope dito sa diode characteristic. So, kung guguhitan mo ng broken line yan dito, simula dito, kasi ito yung diode current eh. Yung pagbabago ng diode current. So, tinatawag natin itong point na to, IDQ, no? Ito yung nakatapat dito sa Q point. At DDQ naman, sa voltage ng diode, na nakatapat dito sa Q point. Yung point na to, ito yung voltage divided by RL. No? O yung tinatawag natin na quiescent point.
So you have a slope formula. If you will remember your geometry, meron tayong tinatawag na slope formula where y is mx plus b. No? Where y is b over rl, yung mx, which is voltage drop over rl, plus yung b, yung id rl over rl. So b over rl, bd over rl, plus ito yung formula ng I sub d. Ito. So therefore, id is b over rl, which is b, minus itong bd, 1 over rl, ito yung n mo. No? Yung 1 over rl. Dito, yung 1 over rl dito. May times 1 dyan. Tapos yung b, itong b over rl. No? b over rl. So therefore, id, which is yung y, is equals to negative m. Yung x mo ay yung b sa r plus b. Kaya naging ganyan yung formula niya. So we have here another example, no? Additional example. Dito sa circuit, makikita mo na yung DC voltage source ay 5 volt. Yung ideal diode ay ito. Meron siyang R1 na 2.5 ohms. Meron siyang RC na nagsisilbing load na 4 ohms. Kaya tinatawag natin yung voltage drop niya rin ito na VRC. So pinapahanap yung VRC, yung voltage drop dito sa output, yung diode current na ID, ito, yung load line ng circuit, yung graph, plot the load line of the circuit. So solve natin VRC dito is equals to ID times 4 ohms. So siyempre ito muna dapat mauna para ma-solve mo yung I sub D. No? So, 5 volts. Kasi, ang equivalent circuit niyan, ito. Naka-forward bias siya, kaya para siyang switch, naka-short. So, 5 volts minus 2.5 ID minus 4 ohms ID. Isang kuryente lang yung dumadaan dito. So, pwede mo i-add yung dalawang resistance na ito. So, 5 volts minus 2.5 ohms ID minus 4 ohms ID will give you 5 volts minus 6.5 ohms ID pag pinag-add mo ito, which is equal to 0. So, 6.5 ohms ID is equals to 5 volts or ID is equals to 769.2 milliampere. Yun ang value ng I sub T. Kaya, pwede mo na ngayon masolve yung VR2 kasi nakuha mo na yung ID. So, ID is for ID or VRC is equal to ID times 4 ohms. Ito. So, 769.2 milliampere times 4 ohms. Makakakuha ka ng value na 3.0769 volts para sa VRC. So, nasolve na natin ito dalawa. Yung plot, the load line of the car circuit. Ito yun, no? Ito yung axis ng diode voltage. Ito yung axis ng diode current. Lumalagay, ang Q point niya ay ito, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 point something, no? Dito. Kasi lumalabas dito, yung I sub D ay 769.2 milliampere. So, kung ginawa niya itong 0.769,
Yeah, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 1, 0.76. Ito yung lumalagay na Q point. Ito yung tinitignan natin. Tapos, yung B sub B niya ay ilan? Ano ba nakuha natin sa B sub B? Even B sub B. Na-solve pala natin yung ampere, no? Yung B sub B ay 5 volts. 1, 2, 3, 4, 5. Ito. So, yun yung sinasabi natin na kapag 0 or nakabukas itong power portion nito, mag-i-equal ito at saka ito. Kaya B sub B is 5 volts. Bilang ka lang 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, pagtuktungin niya. Ganyan yung Q point niya. Base dito. Solution. So, ito pa isang example natin. So, for a given diode circuit, determine the following. No? Pinapahanap yung diode voltage nandito. Yung total current, yung current na pumapasok. Yung power dissipated by the diode, P sub D. So, lumalabas yung voltage output natin ay 0. Kasi walang load. No? Wala siyang load. Drawing natin yung equivalent circuit niya. Kasi since na yung B plus, ang given ay B minus. So, ibig sabihin, pag ganito ang given, yung negative ang nasa taas, yung positive ang nasa baba. Gagawin mo ganito yung circuit mo. Tapos, since na negative to, naka-reverse bias siya, no? Nakabukas to. Kaya ganito magiging itsura ng circuit niya. Kaya, pag pinagbutong mo to, by Kirchhoff's voltage law, you will get negative 10 volts minus voltage drop D plus 4.7 ohms I1 is equals to 0. So, transpose, makukuha mo 10 volts kasi 0 na ito. No? Walang output eh. Naka-open to. So, ibig sabihin, walang kuryenteng dumadaan. Pag nilagyan mo siya ng voltmeter, makakakumpleto ka ng isang loop, may mababasa kang value ng B sub D dito, na ang makukuha mong value ng B sub D ay negative 10 volts din. And lumalabas dito, sa puntong ito, yung I total niya ay 0. Kasi nga, nakabukas to. Ano lang naman yan, logic. Walang dadaloy na kuryente. So, pag walang dumadaloy na kuryente, 0 ang kuryente. So, solve natin yung power dissipated. Saan? Sa diode, no? Dito. So, B sub D times 0. Walang kuryente dumadaloy. So, siyempre, pag walang kuryente dumadaloy, walang voltage, may voltage drop, pero walang kuryente, 0, ang power developed or power dissipated ay 0 din. So, ito, panibago naman to. Determine the total current of the following. No? Ang pinapahanap yung total current, letter B, yung BR1. Asan ba yung BR1 natin? Dito, yung voltage drop dito. BD2, dito. Yung voltage drop dito. ID1,
yung kuryente yung dumadaloy dito, at saka ID2, yung kuryente yung dumadaloy dito. So, kapag ganito yung case, magiging ganito yan. Magkakaroon ka ng 0.7 volts dito. Kasi, ano siya silicone. So, ibig sabihin, automatic na may 0.7 volts drop dito. Using nga natin. So, hindi na to ideal. So, ganito ang magiging equivalent circuit niya, no? Kasi, parang switch nga, magsasara, pero may 0.7 volts siya na, ito yung realidad, no? Para sa silicone, parehong silicone. So, di parehong 0.7 volts yung nakasara. Pag nakasara na siya. So, hindi totally na nasi-zero yung voltage. Kasi pag ideal ang diode, zero, para lang siyang switch. Naka-short to. Pero sa realidad, pag gumagamit ka ng totoong diode, nagkakaroon, pag silicone, nagkakaroon ng 0.7 volts na drop dito. Pag germanium, 0.3. Okay, tuloy natin. Ito ngayon, no? Nagkabit tayo ng voltmeter dito para ma-measure natin yung voltage drop dito sa buong ito, sa buong branch na to. Dito sa buong branch na to. So, by Kirchhoff's voltage law, so you have 10 kilo ohms ID1 minus 0.7 volts minus 0.7 volts ulit plus 20 kilo ohms ID2 is equals to 0. So, 10 kilo ohms ID1 minus 1.4 volts. Saan galing yung 1.4 volts? Dito. Pinag-add natin. Plus 20 kilo ohms ID2 is equals to 0. Ito yung equation 1. So, by Kirchhoff's current law, no, consider this point. So, therefore, papasok yung ID1, positive. Yung ID2 ay papasok din, positive din, no? Paakyat to eh. Bakit ba hindi nakikita? Wait lang ah. Kulang yung buhit. Yun. So, ID2 papaakyat. Minus, papaalis naman yung total current, no? Na I. Ito. Papalayo. So, in this case, I, yung total current I is equals to, transpose mo lang itong I, ID1 plus ID2. By Kirchhoff's voltage law, consider loop 2. Nasaan ba yung loop 2 natin? Ito yung loop 2. So, loop 2, 20 volts. Positive. No? Minus 20 kilo ohms ID2 plus 0.7 volts is equals to 0. So, solve for ID2, 20.7 volts divided by, i-add mo itong dalawa ito. 20.7 volts divided by
20 kilo ohms to solve for ID2. So therefore, ID2 is 1.4 milliampere. Yan. So substitute the value of ID2 in equation na ito, no? So you have negative 10 kilo ohms ID1 plus 20 kilo ohms ID2, which is equals to 1.4. Saka mo ngayon i-substitute, no? Negative 10 kilo ohms ID1 plus 20 kilo ohms, yung value ng ID2 is 1.04 times 10 to the negative 3 amperes, which is equal to 1.4 volts. So negative 10 kilo ohms ID1 plus 20.8 volts. Multiply mo to eh. 20.8 volts is equal to 1.4 volts. So 10 kilo ohms ID1 is equal to 20.8 volts minus 1.4 volts. Solving for ID1, makakuha ka ng 19.4 volts divided by 10 kilo ohms, which is equal to 1.94 milliampere para sa ID1. Yung total current naman, solve natin. Ang total current is given by ID1 plus ID2. So, nakuha na natin yung ID1, 1.94 milliampere, plus yung ID2, 1.04 milliampere. Ang total current natin na dumadalo is 2.98 milliampere. And, solving the VR1, no? Yung voltage drop dito. So, you have ID1 multiplied by 10 kilo ohms or 1.94 times 10 to the negative 3 multiplied by 10 times 10 to the 3. Lalabas na 19.4 volts ang value ng VR1 dito. So, by nodals, pwede rin. Dito ka mag-ano, no? BD2. 1 over 10 kilo ohms. Karoon ba kayo na nodals? 1 over 10 kilo ohms plus 1 over 20 kilo ohms. Tapos 0.7 pasalubong kasi over 10 kilo ohms. Ito. Minus 0.7 ito over 20 kilo ohms, which is equal to 0. So let us solve the equation BD2 plus 20 volts minus B sub 0 is equal to 0. So BD2 minus B sub 0 is 20 volts at the equation 2, where BD2 is 20 volts plus B sub 0. Ito yung solution ng BD2 eh. 20 volts plus negative 20.267 volts, which is equal to negative 0.2667 volts. So BD2 is equal to negative 266.67 millivolts. Ito yung value ng BD2. So, na-solve siya by simultaneously solving yung by using nodals. Ito, no? Dahil dito sa formula ito. Ewan ko kung maabot kayo dito sa DC circuit. Sinolve natin itong BD2. Kasi mas mabilis pag ginamitan mo ng nodals kaysa mag-Kirchhoffs ka pa. So, depende kung ano yung gusto mong gamitin. Kirchhoffs o nodals. Compare nyo na lang. Ito pa, let's have additional solved problems. So, dito, meron tayong combination ng silicon at germanium. No? So, kung drawing natin yung equivalent circuit niya, lalabas na ganito ang itsura. So, 0.7 volts at 0.3 volts yung lumalabas na voltage drop dito. Kasi sa ideal, 0 ang voltage niya kasi parang switch. Pero ngayon, totoong diode na ginagamit natin.
So therefore, yung kuryenteng dumadaloy sa dalawang ito ay iisa lang. Yung ID1 at ID2, which is also equal to I total. And 10 kilo ohms na pala ito. No? Okay. Okay. So 12 volts by Kirchhoff's voltage law ulit. 12 volts minus 0.7 volts minus 0.3 volts minus 10 kilo ohms I. Yung kuryente yung dumadaloy dito ay I. Plus 6 volts is equals to 0. So, 10 kilo ohms I ito, i-transpose mo rito. Is equal to 12 volts minus 0.7 minus 0.3 is 1 volt plus 6 volts. So therefore, I is 12 volts minus 1 volts plus 6 volts divided by 10 kilo ohms. Makakakuha ka ng 1.7 milliampere. So by Kirchhoff's voltage ulit, no? So dito tayo mag-look. Solve natin kasi yung output voltage. So alam natin na 6 volts to, no? Negative 6 volts kasi pag ganito, ina-assume natin na yung kuryente ay papataas, no? Kaya negative 6 volts plus 10 kilo ohms I. Kasi papasok yung kuryente dapat dito. Papalayo. Papalayo eh. Sandali ah. Six volts. Tama, negative 6 volts nga. Yung voltage drop dito. Parang hindi na ilagay ano. Hindi na ilagay. Kasi yung voltage drop dito ay nasolve natin na 1.7 milliampere yung voltage niya. So hindi na isama to. So negative 6 volts plus 10 kilo ohms I minus B sub 0 is equals to 0. So solve natin yung voltage output. No? Hindi pala B sub 0 voltage output. Yung voltage output is equals to 10 kilo ohms multiplied by 1.7 milliampere yung value ng I minus 6 volts. Lumalabas yung voltage output natin ay 11 volts. So, yung power PR sa buwan nasa 10 kilo ohms natin. Yung power dito, no? PR1.
is yung current, which is uh, 1.7 times 10 to the negative 3 squared multiplied by 10,000. Kaya lalabas yung PR1 is 28.9 milliwatts. So, okay class, magbibigay ako ng sheet work ha. Ito yun. I-determine mo to current source to. Kaya pahanap yung B, IT, BR, BR2, B sub 4. So this is a point system sheet work. Baka magbigay din ako mamaya ng percent system sheet work na sasagutan niya. Okay? Saglit lang ha. Stop ko muna.